Sawa na ba kayo sa adobong baboy at manok? Well, no problem mga mems. Adobong puset naman. So hello mga mems, it's me again, your working ma'am. Dito nagtimpla lang ako ng tuyo, suka, asukal at paminta. Iset aside lang natin yan. Maggisa tayo ng sibuyas at bawang. Tapos ilagay na natin ang puset. Yung puset pala mga mems, tinanggalan ko ng laman loob para walang lansa. Naglagay din ako ng luya at paminta. Lutuin lang natin hanggang matuyot yung sabaw. Parang ganito, nagda-dry na siya at nagmamantika. Saka natin ilagay yung tinimpla natin sauce kanina. Hindi ako naglalagay ng tubig kasi gusto ko sa adobo yung malapot at nalalasahan ko yung tamis at konting asim. Kaya ulam na dis! See you sa next lutuan. Bye!